I'm Joylyn Delfin Cochin, 40 years old from Taguig City, and businesswoman. Kailan ba ako nag-decide na magpa-breast augmentation? So, nung 30s ko pa lang, talagang gusto ko nang magpa-breast augmentation kasi ako talagang wala eh. Parang likod talaga yung harapan ko. So, ako nag-decide ako nung 32, 33 years old ako. Financially, hindi pa natin kaya, in short. So, nung sa nagkatrabaho ako, nagkaroon na rin kami ng maliit na business. So, nung nag-38 ako, doon ko na-decide talaga na magpa-breast augmentation. So, nung sa doctor ko talaga, eto ha, hindi naman sa pagano. First na talaga na hinanap ko na implant is Motiva. Kasi before pa talaga, nagtatanong-tanong na ako sa mga friends ko, especially sa mga trans ko na mga friends, na ano bang best talaga na implant for breast augmentation. Lahat sila, mami, mag-Motiva ka, mami, mag-Motiva ka. But then, nung time na yon, so, sabi nung surgeon ko, mami, walang Motiva. So, sabi niya mayroon dito ibang brand. So ako naman, kinonsider ko yung ibang brand na yon. So 39 ako, so 1 year old na tong aking augmentation ngayon. And then, mayroon akong something na feel na kailangan ko na siyang palitan talaga. Kaya ngayon, nag-decide ako na mag-undergo talaga ng revision. Iba din kasi sa atin mga babae, no? Kasi dream kasi natin yung mga langga eh, na parang syempre iba yung malaki, di ba? Parang ano ba yan, fulfillment ba natin o kahit sa sarili natin, parang for satisfaction sa sarili natin na medyo maganda talaga yung dede natin. Maganda talaga siya tingnan pagka medyo kita. Unlike nung flat na flat, kasi ako talaga flat talaga ako, as in wala. So, sobrang laki ng impact sa buhay ko na nagkaroon ako ng breast, nakikita na siya, ganun. So, ayun na nga, medyo nagka-problem ako sa previous na implant ko. Kailangan ko na talaga siyang palitan. Kailangan ko na magpapalit ng implant kasi grabe na yung sag ng aking breast. Kung mapapansin nyo, medyo naglaylay na siya talaga. And then, yung nipples ko, medyo nakatungo na siya sa ilalim talaga. Hindi rin na met nung implant ko ngayon yung gusto kong dede. Which is, gusto ko sana medyo steady lang siya, na medyo mataas, round. Kaso lang, ano, naglaylay talaga yung breast ko. Naisipan ko talagang kailangan ko nang gawaan ng paraan kasi mga nakausap ko mga surgeon, mami, pag hindi mo pa napalitan yan, baka after ilang years lalong magsasag. Imaginin mo yung dede mo kung nandito na siya sa bewang mo, diba? So parang ang pangit nun kung mga ilang years pa. So nag-search ako ulit kasi dati gusto ko Motiva eh. So nag-search ako ulit about Motiva. So may nakita ko ngayong bago ng Motiva, Motiva Ergonomix. So bakit ergonomics ang napili ko ngayon? At ang ganda niya. Kasi based sa na-research ko and then sa reviews, ang Motiva Ergonomics is sumusunod siya sa movement natin na mga babae. So if ever, halimbawa, naka-side ka, higa ka, naka-side. So ang normal na dede kasi ng babae is sumusunod. So parang dito ka, dito din siya na side. Kung move ka sa kabilang side, nag-move din siya sa kabilang side. Then kung nakahiga ka, nakatingin siya sa taas. Super natural niya tingnan. And then ang lambot niya. And then itong implant ko pala ngayon, 1 year na siya. Eh, sobrang ano niya, medyo matigas pa rin siya sa akin. Itatry natin tong implant na ito. Babalitahan ko kayo kung magiging journey ko sa ergonomics. Pero sa ngayon, ano na ako, talagang ergonomics na talaga yung ipapalagay ko.